Dito magaganito mga brothers. Tingnan natin kung ano. Thank you. Sick. Okay, there, isa pa. Okay, ready na dito. Pa-ready mo. Ano sir? Test ride ako sir ng mga cruiser bike eh. Alala? Cruiser bike. Okay. For cruiser bikes, ang final say pa rin is with the dealership. Okay, okay. Pero pwede ako. Alright. Palabas na lang po. Okay. Okay, automatic. Go! Thank you sir.